Naghahanda na ang pulisya at LGU sa inaasahang pakikisa ng libu-libong mananampalataya sa taunang alay lakad papunta sa kapilya ng Amang Hinulid o Santo Enchero sa bayan ng Calabanga bukas, Huwebes Santo. Karamihan sa mga maglalakad ng higit 14 na kilometro ay manggagaling sa Naga City patungo sa private chapel sa Barangay Santa Salud na sinasabayan na ng karamihan ng Station of the Cross at Visita Iglesia. Kaya inabisuhan na ng pulisya ang mga motorista na maagang maghanap ng alternatibong ruta dahil sa road closure simula 3:00 ng hapon bukas. Kabilang sa isasara ang kahabaan ng daan sa Barangay San Vicente hanggang Barangay La Purisima, Hinulid Intersection patungong Barangay San Antonio Poblacion at kahabaan ng daan mula Barangay del Carmen hanggang Barangay San Miguel. May mga itinalaga ng mga taga-barangay na gagabay sa mga motorista sa mga alternatibong ruta na paalis at papunta sa karatig bayan ng Tinambak. Samantala, ngayong Miyerkules Santo, ginaganap ang pagligo at pagpalit ng damit sa anilay milagrosong imahe ng Santo Enchero. Kaya asahang may pagsikip ng traffic sa lugar dahil sa dagsa ng mga deboto ngayong umaga.